A, B, C, D. Alphabet. The ting goes grrrr. So yun guys, time check 2:44 AM. Nagising ako kasi i-record natin yung yung hilik ni Shalom. Ang lakas na kasi mumilik, i-record ko. Medyo madilim, pero papakinggan na lang natin yung hilik niya. Try ko buksan yung ilaw. Really, nigga? Di ba? Di ba rinig na rinig nyo? Sakto-sakto pa sa tenga ko yung hilig niya. Kaya hindi ako makatulog. Kasi ang lakas niyang umilik. Sakto pa sa tenga ko. Kakabadrip. So ang gagawin ko, hindi niya alam. Malamang pag nakita niyo ito bukas, magagalit sa akin yan. Biruin mo, 2:47 na ng madaling araw. So pakinggan niyo ulit. Pakinggan niyo ulit yung hilik niya. So yun guys, di ba? Sinong makakatulog sa ganung hilik? Hindi naman siya nahilik ng ganung hilik lang. Siguro sa sobrang pagod. Sige guys, try ko na matulog. A, B, C, D. Alphabet. The ting goes grrrr.